Ito na kuha na. Mga lods. Kamto. Dito sa bakang. Gawa na siya mga lods. Pero ito lang bubuhan. Tara lods oh. Tara guys. Kamay. Tara guys. Crabs kayo, crabs. So kuha tayo isa mga lods. Kuha. Dito guys. Isang isudog dire kay taklob. Kuha na milk tea. Guys. Isudanan mga lods. Kailangan sa. Dito tayo. Guys. Mga itong tubig mga lods kay layo may kuaglapok. Ito pikas mga lods. Ayun. Kakaba. Guys. Ay isa mga lods oh. Na isa na lods. Post dire pod. So kaya tulang mga lods. Ito bang. Ito lang bangag. Kaya tumali dito. Diba? Mabuti-buti mga lods. Yo, kamu tuh. Ay uban ni mga lods kuan. Naglunaw siya gali ba eh. Ay nga na adong ibabag no. Aku pa ano nag-video ah. Abot puta ni. Ano ate be? Dili ka ate. Ha? Dili ka tanong ba kung boss ingak ko.
Ayan mga lods. Ito lang ka. Ito lang ka tayo nga. Kung ay mo gawas, pain na lang. Muliyok lang. Ayan mo ito mga gabi mga lods. Ha? Ha? Ah, hindi ka mo siya. Ay, ka. Ya. Tungod to. Sa kuan mga lod, dugi kay mo. Sayang, may pagbiya na to ni gawas. Itong ito mga lods. Bukan sa bato na. Kato. Mga ipagkuan na to. Ipagawas na to mga lod. Ipaghawa na to. Ipagawas niya. Lugay na magawas mga lod. Kini tungtong na ni. Yung pinayin Sayang. kung wala na ito, bagyan na ito magawas. Tara mga lod. Yuk mga lod. Oh, oh. Kika! Putlig tiil. Ih! Nagunita na ako na. Atay mga lods, kabuhi. Good video pa. Ganito sa good eh. Sayang mga lods. Dito lang tayo naka-active sa Bingwit. Tana. Saka mga lods. Mga lods. Wala tayo sa sulanan mga lods. Kada lang sa Kung makabidyo si mo ha, pantay ka.